Central Luzon ang tinumbok ng bagyong pepito kahapon matapos itong manalasa sa Bicol Region at sa Aurora at Quezon. Kumustahin natin ang sitwasyon sa Nueva Ecija sa unang balita live ni James Agustin. James. Susang, good morning sa mga evacuation center. Nagpalipas na magdamag yung mga residenteng lumika sa iba't ibang bayan dito sa Nueva Ecija. Kahapon ng hapon hanggang gabi naranasan yung hagupit ng bagyong pepito dito sa lalawigan. Ang malakas na hangin at pabugso-bugsong ulan na dala ng bagyong Pepito. Naramdaman sa bayan ng Bungabon, Nueva Ecija, magalas dos ng hapon kahapon. Tila nagsasayawan ng mga puno, maging mga kabli ng kuryente. Nagtumbahan ng ilang karatula ng mga establishmento. May tent din na tumagilit. nasirang isang tindahan sa tabing kalsada. May git isang oras nang binabayo ng malakas na hangin itong bayan ng Bungabon at dito sa isang perya na ito natanggal na yung mga lona ng mga tent at yung isang ride ay kusang umaandar dahil sa lakas ng hangin. mag alas 5 ng hapon nang bumuhos na ang malakas na ulan. Lumakas din ang bugso ng hangin hanggang sa binahanang bahaging ito ng kalsada. Lima sa 28 barangay sa bayan ng flood prone areas na binabantayan ng mga otoridad. Panakana pag ulat din ang naranasan kagabi sa Palayan City. Sa Cabanatuan City, pabugso-bugso ang ulan at malakas ang hangin. Labing bahaing barangay ang binabantayan. Samantala Susan, ito na nakikita nyo ay isa lamang ito sa mga evacuation center dito sa Cabanatuan City. Ito po ay Integrated School kung saan lumikas yung mga residente mula sa mga barangay ng Riz de Lis, Bonifacio at Isla. More than 600 families na po yan at 1,700 individuals. Ngayon umaga napansin natin na no, Susan, mas nadadagdagan pa yung bilang na yan dahil ngayon pa lamang lumilikas yung ilang mga residente dito dahil ngayon palamang lamang daw tumataas yung tubig doon sa kanilang lugar. Yan muna yung mula dito sa Kabanatuan City sa Nueva Ecija. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News. Uh -oh. James, uh, sabi mo medyo nadadagdagan pa yung mga evacuees na pumupunta dyan sa evacuation center kung saan nandiyan ka ngayon. Sapat ba ang supply para do sa mga kababayan natin na nagsisilikas ngayon diyan sa evacuation center na 'yan? Yes, Susan, masasabi natin, sapat naman, ano, at bukod dito sa covered court na ito, ay binuksan din yung mga classroom uh, dito sa eskwelahan para hindi siksikan yung mga residente. Ang napapansin ko nga, ano, yung iba, kahapon palumikas lumikas dito kasi nagpatupad daw ng preemptive evacuation, pero may mga residente na sakay na kanila mga tricycle nakadarating lamang ngayong umaga dahil sabi nila kanina daw eh hanggang bewang pa lamang yung taas ng tubig doon sa lugar nila pero ngayon lampas tao na. Mm -mm. So, James, sa mo may mga lugar ba sa Nueva Ecija na wala pang supply ng kuryente hanggang sa mga oras na ito? Susan, hanggang kagabi, sinisikap na maibalik yung supply ng kuryente doon sa mga bayan na nawala na. No? Doon sa pinanggalingan natin na bayan ng Bungabon, may parts na wala talaga supply ng kuryente simula pa bago mag-alas ng hapon kahapon hanggang gabi. Susan. Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, James Agustin.